Amen. Good morning, church. Good morning po. Good morning po sa bawat isa. Isang mapagpalang umaga po. Maging sa mga viewers po natin na nanonood po sa ating FB page. Sige po, tayo po ay umikot. Kamayan po natin ang bawat isa at batiin po natin na magandang umaga. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister, and everything give thanks to the Lord. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Tunay nga po na palagi po tayong may bawang ngiti sa ating pong mga labi. Dahil alam po natin na ating Diyos ay buhay sa ating pong mga buhay. Kaya po sa umaga pong ito, muli sama-sama tayong magpuri sa ating Panginoon. Sabi po sa ating aawitin, tunay nga po na napakasarap magpuri sa ating Diyos. Amen. Sa tuwing tayo po ay nagpupuri sa ating Panginoon, siya po ay kumikilos sa ating mga buhay. Kaya po this morning, as we worship the Lord, siyasatin natin muli ang ating mga puso. Tayo po ba ay may kasayahan habang nagpupuri sa ating Panginoon? So let's just worship the name of Jesus this morning. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas sa puso ko. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang alalahanin pa. Kapaligid man ang problema, basta't ikaw, basta't
Napakasarap magpuri sa ating Diyos. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso matatagpuan. Napakasarap o Diyos magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Paligid man ang aming problema. Sulit magkakataon. Kung napakasarap ang puri sa Diyos. Napakasarap ang puri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap ang puri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Kapaligid man ang problema, o basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Sabihin natin sa Diyos, basta't ikaw, basta't ikaw, ikaw lang, Panginoon, o ikaw lang, o Diyos, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Huli pa, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Tayo ay manalangin. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay nga po, O Diyos, napakasarap magpuri sa iyo. Kahit sa umagang ito, Panginoong Diyos, patuloy ka naming pinapapurihan, patuloy ka naming pinasasalamatan. Panginoong Diyos, sa pangalan mo, aming Panginoong Jesus, at sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu, kami po, Panginoon, ay lumalapit sa iyo. Nagpapakumbaba, nagpapasalamat sa lahat, Panginoong Diyos, ng kabutihan mo. Maraming salamat, Panginoong Diyos, dahil dinala mo muli, Panginoon, ang aming panyapak sa bahay-sambahang ito. Thank you, Lord, sa kabutihan mo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoong Diyos. Maging, Panginoon, sa kalakasan, Panginoon, na pinagkaloob mo sa amin, sa magandang kalusugan, upang, Panginoong Diyos, makarating kami, Panginoon, sa bahay mong sambahan na ito. Nagpapasalamat kami, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, na dakila ka. Tunay nga po, Panginoong Diyos, na makapangyarihan ka. Sa umagang ito, Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoong Diyos, ang aming gawain sa umagang ito. Na tunay, Panginoon, na ikaw ay samahan mo kami. Banal na Santo Espiritu, kumilos ka sa lugar na ito. Katagpuin mo ang lahat ng pangangailangan ng iyong mga anak. Katagpuin mo, Panginoong Diyos, ang aming mga puso, ang aming mga kaluluwa, ang aming pag-iisip. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang aming Diyos, na siyang kumakatagpo sa lahat ng aming pangangailangan. Banal na Santong Espiritu, we welcome you. We welcome you in this place, Holy Spirit. Magpakayag ka, Banal na Santong Espiritu. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. At ang mga salita mo, Panginoon, na ipaparanas mo, Panginoong Diyos, sumagang ito. Ang anak mo na gagamitin mo, lukuban mo siya, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Lukuban mo siya, Panginoong Diyos, ng iyong kapangyarihan. At ang iyong mga salita, Panginoon, na ilalagay mo sa kanyang bibig, ang siyang maghari, Panginoon,
At siya ay gamitin mo, Panginoong Diyos, sa bawat anak mo na naririto, maging sa anak mo na nakikinig sa kanilang mga tahanan. Lord, ang mga salita mo, Panginoong Diyos, ang siyang magpapalaya, Panginoon, sa bawat isa. Ano man, Panginoon, ang nararanasan at nararamdaman sa physical o spiritual. Lord, ang salita mo ay maging kagalingan ng aming spiritual, Panginoong Diyos, na katawan. Ang mga puso, Panginoong Diyos, na natitigang. Ang mga puso, Panginoong Diyos, na nanghihina. Ang mga puso, Panginoon, na naghahanap sa iyo. Lord, ipagkaloob mo, Panginoon, ang pagpapala mo sa bawat isa sa iyong mga anak. Ang kalayaan, Panginoon. Kalayaan, Panginoong Diyos, mga espiritual na pamumuhay namin. Sa umagang ito, Panginoong Diyos, maging, Panginoon, ang physical na katawan. Lord, hindi lingid sa iyo, Panginoon, ang ginagawa ng kaaway. Marami, Panginoong Diyos, ang kasinungalingan na inilalagay ng kaaway sa katawan ng iyong mga anak. Ngunit, Lord, sa umagang ito, inaangkin namin, Panginoon, ang kabutihan mo sa bawat katawan ng iyong mga anak. Kagalingan, Panginoong Diyos. Kagalingan ang iparanas mo sa bawat isa. Oh, thank you, Lord. Ang salita mo, Panginoong Diyos, sa umagang ito, ay hayaan mo na magrema sa aming mga puso. Hayaan mo, Panginoong Diyos, ang salita mo, Panginoon, ay bit-bit namin, Panginoong Diyos, palabas sa tahanang mong ito. At hindi lang kami, Panginoong Diyos, ang magpapala, kundi, Panginoon, maging, Panginoong Diyos, ang lahat, Panginoon, na konektado sa amin. Ang lahat, Panginoong Diyos, na nakakasalamuhan namin. Ang salita mo, Panginoong Diyos, ang makita, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak. Thank you, Lord. Pagpalain mo ang lahat, Panginoong Diyos, ng parte ng gawain naming ito. Pagpalain mo ang music team, Panginoon. Pagpalain mo maging ang mga sumasayaw, Panginoong Diyos. Pagpalain mo, Panginoon, maging ang mga puso, Panginoon, na paglalagyan mo ng iyong mga salita sa umagang ito. Lord, kalakasan, Panginoong Diyos, ng aming katawan, physical man o spiritual, Panginoon. Inaangkin na namin, Panginoong Diyos, ang kalayaan ng aming mga buhay sa umagang ito. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat, dakilang pagsamba sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning! Sabi mo nga muli sa iyong katabi, magandang umaga! Amen. Sabi po sa salita ng ating Panginoon, na palagi po tayo magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Dahil tunay nga, siya po ay kahanga-hanga sa ating mga buhay. Amen? Tunay po ba yun? Nararanasan po ba natin ang kahanga-hangang pagkilos ng Diyos sa ating po mga buhay? Amen? Kaya po sa bawat pag-awit natin, sa bawat pagtaas ng ating kamay, wala po tayong ibang itataas, kundi ang pangalan lamang po ng ating Panginoong Hesus. Amen? Tayo po ba ay excited na magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen. Kaya tayo po yung mawit, sumamba sa ating Diyos. Kilala ng Diyos na hari, aking hahayag, magpakailanman ng awit, ay magpasalamat sa iyo.
katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Muli pupurihin natin ang Diyos. Pupurihin ka, yes Lord. Walang hanggang ang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Purihin ka! Pupurihin ka! Say! Come on, church, purihin natin Diyos! O ikaw lang, muling dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Pupurihin ka! Pupurihin ka! Hey! Walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Sarap-sarap pa rin sa'yo, o Panginoon. Ang mga pagpapala mo ay lubos-lubos. Minsan ang aming kaaway, say! At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na nagtatagumpay. Ano po katilan? Ang kailangan lang ibabalik sa presensya mo, babalik sa iyong salita, babalik ang sikreto ko, kung bakit ako masaya, babalik sa presensya mo, babalik sa iyong salita, tulad ng isang isa na laging ikaw sa'yo. Kay sarap-sarap, sarap-sarap pa rin sa'yo, o Panginoon, ang mga pagpapala mo. Lubos-lubos, minsan ang kaaway, pilit natin at hangayang magdamit. At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na sino pong nalagumpay na? Ang kailangan lang ibabalik sa presensya mo, babalik sa iyong salita, tayo'y magbabalik ang sikreto mo. Bakit ako masaya? Ang kailangan lang ibabalik sa presensya mo, babalik sa iyong salita, tulad ng isang isa na laging uhaw sa'yo. Kailangan lang, ang kailangan lang ibabalik sa presensya mo, babalik sa iyong salita, oh, babalik ang sikreto ko. Bakit ako masaya? Ang kailangan lang ibabalik sa presensya mo, babalik sa iyong salita, tulad ng isang isa na laging uhaw sa'yo. Paglalakad ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y say! Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, sasamba, pagpupuri sa'yo. Say! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi bigila, hindi papayag, natatahimik lang, laging magbababad sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit napawisan, okay lang, mapiling ka lang. Muli pa kagalakan ko, Diyos!
Kadalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y naapak. Lord, kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sumayaw sa Diyos! Hey! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin kahit di pigilan, di papayag na tatahimik lang, laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon, kahit makapiling ka lang, ako'y sasayaw. Say! Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo, kahit di pagilan, di papayag na tatahimik lang, laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon, kahit kapawisan. Muli pa! Bigay natin ang pinaka-the-best natin pagsayaw sa ating Diyos. Ako ay sasaya. Ako ay sasaya. Kayo sumayaw sa Diyos. Hey! Sambahin ang ngalan mo, Kahit hindi pigilan, di papayag na tatahimik. say, laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Okay lang, mapiling ka lang. Kadalasan ako'y sasayaw. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Di papayag na tatahimik lang, laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit napawisan ay okay lang, makapiling ka lang, okay lang, okay lang, makapiling ka lang, okay lang, makapiling ka lang. Pagpray natin ang Diyos sa buhay. O salamat sa kagalakan, Panginoon. O kami ay magsasaya, magpupuri sa iyo ng buong puso. O salamat, salamat, aming Diyos. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Lord, patuloy kami nagpapasalamat, Panginoon, sa kagalakan ng aming puso na nanggagaling sa iyo, O Diyos. Sabi nga sa aming inawit, O Diyos, kahit may problema, kahit kami ay pagpawisan, Panginoon, kami ay patuloy na sasamba sa iyo. Lord, walang magiging hadlang, Panginoon, sa bawat isa sa amin, upang hindi kami makapagsamba sa iyo ng buong puso at kaluluwa, buong espiritu at katotohanan, Panginoon. Dahil, O Diyos, ikaw lang. Ikaw at ikaw lang, Panginoon, ang aming itinataas sa lugar na ito. Oh, we thank you, Jesus. Church, patuloy tayo umawit sa ating Diyos. Patuloy tayong sumamba, ialay, ating papuri, ating buhay sa ating Panginoon. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko.
O Diyos, wala nang kapantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, parinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, yan para sa Panginoon. Purihin ka, dakilain ka sa buhay ko, aming Ama. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang tanging nagmahal ng tulad ko. Sundin ang loob mo, parinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, yan para sa amin. Panginoong Jesus, piliin ka, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Aming sandigan, ganyan para sa amin. Panginoong halika, nadakila. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa lahat ng oras. Mariyan para sa amin, Panginoong Jesus, purihin. Hilahin mo sa aking buhay, purihin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos na buhay. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Aming sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag ka. Muli paulitin natin. Sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, Panginoong Jesus, tingin ka. O Diyos, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Aming sandigan, yan para sa amin. Panginoon, kumaghari ka. Oh, yes, Lord. Itataas ang ngalan mo, pag-ari ng buhay ko. Ako'y sumasamba. Sabihin mo sa Diyos, Panginoon, ako'y sumasamba sa'yo. Oh,
Itaas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Asamba sa iyo, dakila ka. Itataas ang ngalan mo. Itataas ang ngalan mo. Arin ang buhay ko. Ako'y sumasamba. Ako'y sumasamba. O Diyos, dakila ka. Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, luwalhati ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos, magpakailanman. Hallelujah! Hallelujah, purihin ka, dakila ka. Luwalhati ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakay. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ka, dakilang hari, luwalhatiin ka. Makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Hallelujah! Hallelujah! Purihin ka. Purihin natin ang ating Panginoon. Luwalhatiin ka. Oh, kapangyarihan. Sabihin mo sa Diyos. Sabihin mo sa Diyos, ikaw ang Diyos, magpakay. Hallelujah, say, Hallelujah, purihin ka. Dakilang hari, walhatiin ka, makapangyarihan. Oh, taas, taas. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos, magpakay, umuli pa, hallelujah, hallelujah, purihin ka, oh, dakila ka, makapangyarihan, kataas na magpakailanman. Oh, itataas kita sa aming pagsamba. Dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, sa bawat sandali. Pupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat sa aming pagsamba. Itaas natin ang ngalan ng Diyos, itataas kita sa aming pagsamba. Dakila ka, pangalan mo sa bawat pupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat sa aming pagsamba, sa aming pagsamba. Itataas, itataas kita sa aming pagsamba.
Lord. Tunay nga po, Panginoon, na karapat-dapat ka sa aming pagsamba. Karapat-dapat ka, Panginoon, na tumanggap ng lahat ng papuri, lahat ng pagsamba, Panginoon. Lahat ng kalwalhatian, O Diyos, ay tanging sa iyo lang dahil ikaw ang Diyos na dakila. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari. Lord, tunay nga kami sumasamba sa iyo, O Diyos, pagkat ikaw ay dakila, pagkat ikaw ang tanging Diyos, wala nang iba, Panginoon. Tunay nga po na dakila ka, dakila ka, dakila ka. Minsan pa, taas ang ngalan mo, O Hari ng buhay ko. Hari ng buhay ko, Ako'y sumasamba sa iyo. sumasamba, O Diyos, dakila ka. Itataas ang ngalan mo, Panginoon. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila Sa huli pong pagkakataon, sabihin po natin sa ating Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari. Itataas ang ngalan mo, Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. O dakilang Diyos, sa iyong aming pagsamba, ang aming papuri. Tanggapin mo, Panginoon, ang aming handog na alay sa iyo sa umaga pong ito. Lalo na po ang puso namin, Panginoon. Oh, Haring Diyos, Hari ng aming mga buhay. Ikaw lamang, Panginoon, ang tumanggap ng aming mga pagsamba, ang aming mga papuri. Oh, Panginoon. O Banal na Espiritu, kayo po'y patuloy naming inanyayahan sa lugar na to. Malaya ka pong kumilos, O Diyos. Ano man po, Panginoon, ang mga Lord, laman ng aming puso. Salamat dahil ito'y nababatid mo. Dahil wala po kaming matatago sa iyo, wala kaming maililihim sa iyo. At Lord, sa umaga pong ito, patuloy na buksan mo po ang puso ng bawat isa. Buksan mo po ang aming mga isipan, Panginoon, ang aming mga spiritual na matating, O Diyos, upang makaniig ka namin sa umagang ito na hindi po kami lalabas sa lugar na to, O Diyos, na hindi ka namin nakakatagpo. Lord, dahil ikaw lamang, Panginoon, ang aming naisit sa umaga pong ito. Lord, yes, O God, yes, Lord, katagpuin mo, Panginoon, ang puso ng iyong mga anak sa umaga pong ito, O God. Lord, tanging ikaw lang, Panginoon, ang aming hinahanap. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming, Lord, pinunta sa lugar na ito, O God. Lord, yes, O God, dalangin po namin sa umagang ito, patuloy niyong pakadalisayin ang puso ng bawat isa sa amin, O Lord. At Lord, sa aming papuri at pagsamba sa iyo, nawa ito'y naging kalugod-lugod sa iyo pong harapan, O Diyos. At salamat, O God, sa umaga pong ito. Alam po namin, Panginoon, Lord, na may gagawin ka sa aming mga buhay, O God. Ang aming pananampalataya at ang aming pagtitiwala ay tanging nasa sa iyo lamang, O Diyos. Salamat po, Panginoon. Salamat dahil ikaw ang aming Diyos na dakila, ang aming Diyos na buhay, ang aming Diyos na mapagmahal, na Lord, hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Salamat, Panginoon. Salamat, O God. Banal na Espiritu, take full control, O God, in our midst.
take full control, oh God, in every heart, so God, this morning, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we worship you, we worship you. Come on, open your mouth. Sing your love song to God. Sing your own song of worship to Him. Oh, for He deserves our praises. He deserves our worship. Ano man po ang kalalagayan natin sa oras na to, sa mga panahon na to, still, God deserves our praise. Still, God deserves our worship. For He is holy, for He is God. He alone are worthy to be praised. Come on, give your own song to God. Give your own love to Him as we offer our praises, as we offer our worship to God. Oh, yes, Lord. Oh, we worship you, oh God. Oh, for you are good, you are faithful, you are true. Oh, yes, oh God, you are worthy, you are worthy. You deserve our praise, you deserve all the worship, Lord. Oh, yes, Lord, we glorify your name, Jesus. Oh, we give you praise, we give you praise. Hallelujah. Oh, we worship you. Jesus, we lift you up here in our midst. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, we worship. Glorify your name, God. Let's glorify the name of Jesus. Glorify thy name. Glorify thy name. Glorify thy name in all the earth. Come
children of God be heard as we sing, glorify the name of Jesus. Come on, lift your voice to God. Let our hearts sing, glorify the name of Jesus. Glorify thy name. Glorify thy for the very last time. Oh, glorify the name of Jesus. God, you are the most high God, that every knee will bow before you, that every tongue will confess that you are the Lord. Jesus, you are the Lord. Oh, most high God, we welcome you, we welcome you. We welcome your presence, God. We welcome you, we welcome you. Take your throne in our midst. Take your throne, oh God, in our hearts. Oh, Abba Father.
ka pong lalampasan. As you are moving, wala ka, Lord, lalampasan. Sa mga anak mo na tunay na naghahanap sa'yo sa umaga po ito. Lord, we focus our eyes on you, Jesus, the author and the finisher of our faith. Thank you for your love. Thank you for your blood that cleanses us and washes away all our sins. And thank you for the cross. Lord, salamat po sa umagang ito. Thank you, Holy Spirit. Let your wave, oh God, let your wind, oh God, blow to every spirit of us this morning. Thank you, Jesus. Oh, we honor you, God. We bless you. We glorify you. We love you. We adore you. We lift you up, God, in our praises. We lift you up in our worship, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we praise your name. We praise your name. We praise your name. As the Spirit of God is moving, can we call po ang mga bata? Thank you, Lord. Thank you, God, for your wonderful presence, Lord, in this place. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pwede po ba nating ituon ang ating mga kamay sa mga batang ito? Yes, Lord. Salamat po, Panginoon, sa buhay o Diyos ng mga batang ito na, Lord, sa sinapupunan pa lang po ng kanilang mga magulang, ng kanilang mga nanay o Diyos ay tinawag at pinili mo na po sila. Lord, salamat sa iyong mapagpalang kamay po namin sila itinatalaga, O God. Father, let your word, O God, na ihahayag po sa kanila sa umagang ito, O God, ay maitanim sa puso nila, Panginoon, sa matabang parte ng kanilang puso, O God. At Lord, ito po, Panginoon, ay magagamit nila, Lord, as they grow up, as they walk, O God, Lord, in this life, na Panginoon, Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maggagabay at mag-iingat sa mga batang ito, O God. Lord, we pray, O God, Lord, whatever the Lord, mga deceptions ng kaaway sa kanilang mga buhay, O God. Lord, takpan mo po ang kanilang mga mata, O God, and lead them in your truth, lead them in your righteousness, lead them in your holiness, O God, even in their young age, O God. Lord, we pray, O God, bless all these children, O God. Lord, even Panginoon, ang kanilang mga magulang, Lord, maging ang magtuturo sa kanila sa umaga pong ito. Give her the wisdom, the knowledge, O God, the understanding that comes from you, and even the love, the joy, the peace, O God, even the patience, Lord, sa mga bata pong ito, Panginoon, na ang bawat isa sa kanila, O Diyos, ay, Lord, matatanggap ang bahagi nila, Panginoon, sa iyo pong salita sa umagang ito. Bless them, O God, exceedingly abundantly, more than they could ever ask or think. And even, Lord, ang kanila pong room, salamat, O God, for your presence, O God, that will hover, O God, into that place, O God. Even, Panginoon, sa mga angels mo na itinalaga mo na sa bawat isa sa kanila. We thank you, Lord. We praise you. We glorify you, O God. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Magandang umaga po. Sige po. Pwede na po tayo ang umupo sa presensya po ng Panginoon this morning. So, praise God po. Kahapon, nagdiwang po ang ating J. Blue Bulalakaw ng kanila pong anniversary. So, we rejoice with them. We celebrate
to what God is doing po sa kanilang mga buhay sa lugar pong iyon. And purihin po ang Panginoon sa umaga pong ito that we are here in the house of the Lord. Amen? We are here to meet our God. Alam niyo po, testimony lang po, nung pong soaking, nito lang pong Friday, noong una po, 3 lang po kami. Tapos habang nagwo-worship po kami sa Panginoon, alam niyo po yung habang nakapikit po ako, parang kumbaga, biglang may heaviness po na ako naramdaman in the atmosphere. Tapos, kumbaga, nakita ko po na dumilim siya. Kumbaga, di ba po, pag nakapikit tayo, madilim. Tama po ba? Pero po, kumbaga, mas dumilim siya. So, sabi ko, Lord, bakit po ganito? Parang ganun. Pero habang nag-worship ako sa Panginoon, nagtatanong po yung isip ko na, sabi ko, Lord, ako personally, hindi ako pumunta dito na wala kang gagawin. Na parang, alam mo yun, uuwi kami ng the same. Kumbaga, ganun po kasi yung inano ko sa puso ko na tuwing lalapit po ako sa Panginoon, I will meet Him. Ayun po yung desire ng puso ko. And then, tinignan ko po, sabi ko, sino yung nadagdag sa aming 3? And then, may isa nga po tayong kapatid na, yun nga po nag-join. Pero sabi ko nga, Lord, hindi ako magfo-focus sa nafe-feel ko na heaviness or itong, kumbaga, madilim na nakikita ko. And then we press through po talaga. We continue to worship the Lord. We continue to exalt His name. At habang dumating sa point na unti-unti po nakikita ko na yung black na kumover na yun, unti-unti siyang nagfe-fade po. Kumbaga, parang naaalis na ganun. And then, yun nga po, I believe, lahat po kami na nandun, naramdaman namin na naka-breakthrough kami in the Spirit. And then, yun nga po, yung nag-join po sa amin na yon na isa, noong una hindi ko rin po siya naririnig na umaawit, na nagpupuri sa Panginoon, pero po, nung naka-breakthrough na kami, naririnig ko na po yung boses niya. Sabi ko nga, praise God, sabi ko, Lord, alam ko na may gagawin ka sa buhay niya. And then, yun po, habang nag-worship po kami sa Panginoon, kumbaga, talaga pong nag-move ang Holy Spirit at may ginawa po siya. Kaya talagang every time we come to the presence of God, wag po nating hahayaan na we are just singing, alam niyo po yung kumbaga, nandito lang tayo, pero hindi po natin mamimit ang Diyos. Because as a children of God, it is our privilege to meet our King, to meet our God. Amen? Kaya po, every time we come into the presence of God, ano man po yung mga dala-dala natin, heaviness, maaari pong sa bahay, sa anak, or kung ano pa man po, yung sa kapatid, may mga nangyaring hindi maganda before you come into the house of God. Kumbaga, iisang tabi po natin yon and let's purpose into our hearts to meet our God. Amen po? Because surely, sabi niya po, di ba sa salita niya, If you will draw near to me, I will draw near to you. Pag daw po tayo ay lumapit sa Kanya, lalapit din po siya sa atin. Kumbaga, kakatagpuin niya po tayo. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, kumbaga, wag po kayong mag-expect sa akin. Mag-expect po tayo sa Holy Spirit, to our God, to meet us today. Amen? Whoever standing here in front, lahat po tayo, pare-parehas, we fail, we do things na minsan po hindi maganda. Lahat po tayo, pare-parehas tayo tao. Walang above, walang below. Ibig sabihin po, we are all the same, human. Pero sabi nga po, but if our expectancy is to our God, amen? Who is the superior, who is the, kumbaga sabi nga po, the most high God, He will reveal Himself to us. Amen? May ipapakita at may ipapahayag po ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin this morning. So, mapagpala umaga po sa bawat isa. Maging ganun din po sa mga kasama po natin sa live stream. Yun nga po nabanggit natin kanina na nag-celebrate po ang J. Blue Bulalakaw po natin ng kanilang anniversary. Kaya nandun po sila Bishop, sila Rev,
kahapon tsaka po si Nanay Evie, and ngayon po, I think nasa Calapan na po ulit sila. So, praise God po for this month of September na the Lord wants to refresh each and every one of us. Sino po magsasabi na you already receive your refreshment from the Lord? Parang hindi po kayo convincing. pag kayo po yung nagsabi sa akin, hindi ako maniniwala na na-refresh kayo. Yung totoo po, sino magsasabi na, Lord, na-receive ko na yung refreshment na nanggagaling sa'yo. That I can go that I can go again and, alam mo po yun, takbo ulit sa pananampalataya, takbo ulit to finish the race that is set before me. Amen? So, okay, praise God po na tayo lahat. And sabi nga po, yung pag-refresh natin sa presensya po ng Panginoon is not just a one-time event. Hindi po siya isang beses lang. Kumbaga, it should be our lifestyle. Pag po napapagod tayo, pag dumadating sa point na feeling mo, nanghihina ka na, kumbaga, we have to refresh ourselves into the presence of God. May first-timer po ba tayo dito? Yung ngayon lang po nakadalo ng ganitong mga gawain. Meron po ba? So, lahat po tayo we already hear the word of God. Amen? At yan, praise God. So, sa mga, sa kasama po natin sa live streaming, so, good morning po. Tayo po lahat ay mag-aaral ng salita ng Diyos. And eventually po, bakit ko tinanong po kung lahat po ba tayo ay, kumbaga walang first timer sa atin, ibig sabihin yung, ngayon mo lang po talaga narinig ang salita ng Diyos. Simula nung pinanganak ka hanggang sa kasalukuyan, ngayon mo lang siya narinig. So wala po. Eventually, lahat po tayo, we already heard and keep on hearing the word of God. Amen. Yung atin pong key verse ngayon, pwede po ba nating i-flash, Kuya Henry? Ayan. Ito pong Acts 3 verse 19 na atin pong key verse. Sabi po dito, repent therefore and be converted that your sins may be blotted out so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Alam niyo po ba, nung ito po ay pinipreach ni Peter, konting background lang po tayo. Ang kausap po dito ni Peter ay hindi mga first-time hearers. Ito pong mga to, yung mga nakasama ni Jesus, nung pong si Jesus ay nasa lupa, na maaring most of them narinig yung mga teachings ni Jesus. At sila rin po yung mga nagtulak na ipapako si Jesus. So hindi po bago sa kanila ang Panginoong Hesus. Saglit lang po, punta lang po tayo sa Acts 3. Ayan. Kasi po, yung first verses po nito, ito po yung si Peter and si John ay papunta po sa temple. Sabi nga po, dumaan po sila sa beautiful gate. Naalala niyo po yung story na yon na may lame man sa tabi. At nung pong sila ay napadaan, nang lilimos po yung mama na nakaupo, na yun nga po, lame, ibig sabihin, ano po ang Tagalog yun? Lumpo, ayan po. Nakaupo po siya at nanlilimos. At ang sabi po ni Peter and ni John, silver and gold we have none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Ito po yung background niya na nung pong nakalakad yung lumpo na yun, namangha po yung mga tao sa paligid nila. Kasi alam nila na yung lumpo na yun, ang tagal na niyang nakaupo dyan. Nakikita nung mga nandun sa temple. Siyempre po, pag nasa temple, kumbaga most of them, pumapasok po sa templo ng Diyos. Nakikita po nila yung layman na yun. So, eto pong mga tao na to, na nakarinig na, yun nga po, kumbaga nakita yung miracle na ginawa ni God sa buhay po ng tao na to, na nakatayo siya, namangha silang lahat, na-amaze sila.
Kumbaga, kaya po dito sa verse, tignan po natin dito. Sa verse, wait lang po. Ayan, sa verse 17, sabi po dito, "Yet now, brethren, I know that you did it in ignorance, as did also your rulers. But those things which God foretold by the mouth of all his prophets, that the Christ would suffer, he has fulfilled." So kumbaga tinutukoy na po dito ni Peter sa mga nakikinig na kumbaga yung pagpapapako nila sa Panginoong Hesus ay kumbaga out of ignorance po, maaring out of ignorance nila. Ang sabi niya po dito, ayan po, kaya po dun sa verse 19, sinabi po dito ni Peter sa mga nakikinig, repent. Repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Ito pong mga tao na to ay narinig na yung mga turo ng Panginoong Hesus. Most of them, mari pong, they know the law of, most of them, they know the law of Moses, they know the law, they know yung ano nga po, kumbaga mga sinulat ng mga prophets. Kumbaga, pero dahil nga po dun sa ginawa nila, di ba, na pagpapapako sa Panginoong Hesus, they have sinned before God. Kaya po sabi po dito sa verse 19, repent therefore and be converted. Kumbaga, usually po ba, itong nung mga nakaraan po, talagang pinag-aralan natin, kahit po kay Brother Joshua nung last Sunday, kay Rev Stella po, kay Bishop Jimmy, di ba po, na kumbaga, binigyan po rin sa atin ng definition, ng kumbaga mas pinaintindi po sa atin. Pero habang binubulay-bulay ko po ito po yung binigyan din ng diin po sa akin ni Lord na pag-uusapan po natin ngayong umaga pong ito. Yun nga po, that we have to repent. Kasi gusto natin ng times of refreshing eh. Tama po ba? Refresh up, kumbaga, dumarating po ang isang, kunwari tayo po, tumakbo ka ng malayo, napagod ka, di ba? Gusto mo ng tubig. Bakit ka napagod? Bakit ka naghahanap ngayon ng tubig? Bakit gusto mong ma-refresh? Kasi tumakbo ka. May ginawa ka beforehand. Bago po nangyari na mauhaw ka at mapagod ka. Tama po? Alam niyo po ba, hindi tayo maghahanap ng refreshing galing kay Lord kung wala po tayong ginawa. Especially po if there are sins into our lives. That's why, mamaya po, mas lalo natin i-elaborate. We have to repent. Sabi, next slide po tayo. Sabi nga po, to repent is normally used to translate the Greek verb metanoin. This has one definite meaning, to change one's mind. So, yun nga po, change, pagbabago ng kaisipan. Thus, repentance in the New Testament is not an emotion, but a decision. Decision po ang repentance. Yung pagsasabi po natin ng sorry, I apologize, paumanhin, pahingi ng tawad, ayun po ay proseso lang. Pero po, the real repentance is a change of mind, a change of heart. Sabi nga po, desisyon na yung pag-sorry po natin, na sinabi natin, ay kakalakipan natin ng paggawa. Amen po. So, sabi nga po, repentance is not an emotion, but a decision. True repentance is a firm, inward decision, a change of mind. So, sabi nga po, yung totoong repentance, firm na inward decision. Ibig sabihin po, you purpose it into your heart. Kahit anong mangyari, kahit anong sabihin ng ibang tao, basta ikaw decided ka na ganito, sa bagay na to, hindi ka po magpapa-apekto. Bakit po? Kasi decided ka eh. Parang ganun po ang repentance. It is a firm, inward decision, a change of mind.
And sabi po dito, repentance is an inner change of mind resulting in an outward turning back. Ito po yung binabanggit natin, may outcome, may result. Hindi lang po tayo basta nag-sorry, pero may action. Sabi nga po, yung resulting in an outward turning back or turning around to face and to move in a completely new direction. Ayan. So, nowadays po, kumbaga, sa ano po natin, sa mundong kinagagalawan ngayon, parang yung repentance, wala nang ganong bigat. Bakit po? Hindi na ganon na binibigyan po ng importansya. Bakit? Kasi po, the world is teaching us na pag sinabi po ng Panginoon, di ba, we have to repent of our sins. Or yung ibang tao, kunwari, yung magulang po natin, pinagsasabihan tayo. Di ba? Ang dating po sa atin, hindi ako naunawaan ng nanay ko, hindi ako naunawaan ng tatay ko. Nagre-retaliate po agad tayo, nagre-react agad tayo, tama ba? Or minsan din po, sinasabi natin, kunwari yung kaibigan natin, kinorek tayo or may sinabi na nakita sa atin na ano, ang dating po sa akin, ang dating sa atin, ginajudge tayo. At ang tinuturo sa atin ng mundo, don't judge me. Hindi mo alam ang sitwasyon ko. Tama po ba? Hindi mo alam ang nararamdaman ko. Don't judge me. Pag ganun po ang mindset, hindi po mapasok ang repentance. Tama po ba? Kasi po, we put shield or we put wall agad na parang, teka lang, wag mo kong galawin, wag mong pakialaman yung puso ko. Ako at si Lord lang nakakaalam. Tama po. Kaya nga maaaring ginagamit ni Lord yung tao na yon for us to realize that there is something wrong into our lives na kailangan po nating baguhin. Pero yun nga po, nakakalungkot ang tinuturo ng mundo, don't judge me. Diba? Kumbaga, wala kang karapatan na i-judge ako. Kaya po ngayon, pag po sinabi mo sa, di ba po na may mga kapwa tayo mananampalataya na nasa, nagpe-preach sila sa streets. Ano po ang sinasabi nila? Repent. Yun nga po, magpakumbaba na tayo sa harap ng Panginoon dahil malapit na dumating ang Panginoong Hesus. Ilan po kaya sa tingin nyo yung nakikinig dun sa mga nagpe-preach sa tabing kalsada? Siguro po, 1%? Or baka nga talagang iilan lang? Most of the mga dumadaan doon, binabaliwala. Di ba po? Kasi hindi ganun na, kumbaga, walang bigat or walang value for them. What is repentance? At minsan tayo din po, bilang mga mananampalataya na ng Panginoon, meron na pong, ano pong tawag dito? May conviction na ang Holy Spirit na mag-repent tayo. Nagre-reason out pa tayo na, Lord, kasi naman ganito yung ginawa niya eh. Lord, kasi talagang hindi ko matanggap eh. Kahit anong gawin, nasasaktan ako. Kahit ano, di ba po? Pero ang conviction ng Holy Spirit is already there. Pero po, hindi tayo darating sa true repentance pag po, ganun ang mindset natin. Sabi po sa Proverbs 21 verse 2, every man is right in his own eyes. Tama po to, di ba? The word of God is true. Lagi nating nakikita yung sarili natin na tayo yung tama. Sila yung mali. Yung kaibigan natin yung mali, yung kapwa natin yung mali, ako yung tama. Alam niyo po, habang pinag-aaralan ko po to, ako po yung unang dinidil ni Lord. I will make a confession po sa inyo. At alam po to ni Lord. Alam niyo po ba, tuwing magkakadiskusyon po kami mag-asawa, feeling ko lagi siya yung mali, ako yung tama. Sino po yung ganon? Di ba na parang pag sinabihan ka ng asawa mo, lagi na lang mali ko yung nakikita niya. Ganon, Lord, nakakainis talaga. Ganon po talaga yung umaano sa mind ko. For 8 years po na pagsasama namin, talagang, kumbaga, pero po, good thing talaga po, the Holy Spirit is always there.
Na pag nandiyan na pong conviction sa akin na Holy Spirit na mali yung ginawa mo, mag-sorry ka, eventually po, lalapit po ako sa Kanya. Pero ang tagal po minsan na ano pa yan, na kumbaga, ano to, yung, kumbaga, nakikipagtalo pa po minsan ako na, Lord, siya naman yung mali, hindi mo po ba siya kakausapin na siya naman yung mag-sorry sa akin? May mga ganun-ganun pa po minsan ako ano kay Lord eh. Pero po, as the Proverbs 21 says, di ba po, every way of a man is right in his own eyes. Feeling natin talaga po, lagi, tayo yung tama. Di ba? Tayo yung nasa tama. But, sabi po dito, the Lord weighs the heart. Si Lord po nakikita niya what is the intent of our hearts. Kahit na sa tingin po natin tama tayo, pero sabi nga po, the Lord weighs our hearts. Nakikita ni Lord what's really happening into our hearts. Na parang, ano po ba kalalagayan ng puso natin ngayon? Amen? Wala po tayong matatago sa Panginoon. At alam niyo po ba, unless we came to a point that there will be a cutting of heart, ano po ibig sabihin? Ito po, balik lang po tayo sa Acts 2, verse 26 to 28. Ito po yung nag-preach din po si Peter. Sabi niya po dito sa verse 36, therefore, let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Now, when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Unless we came to a point po that there will be a cutting of heart. Ano po ibig sabihin nun? We realize, we accept na nagkamali po talaga tayo. Hindi po tayo dadating sa punto or darating tayo sa punto na nang ganito na sabi ng mga Israelites na, men and brethren, what shall we do? Kumbaga, pag po nandun na yung conviction ng Holy Spirit at nagkaroon tayo ng cutting of heart, ibig sabihin, yung full conviction, tinanggap natin, kumbaga, hindi po natin inisang tabi ang Holy Spirit, magkakaroon tayo ng desire na, Lord, ano yung dapat kong gawin para maitama? Lord, ano yung dapat kong sabihin or ayusin sa buhay ko para maitama yung mali? Ayan, kaya po sabi sa verse 38 ng Acts chapter 2, then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Andun po ulit yung repent, di ba? Nandun po yung, kumbaga, pagsasabi ni Peter sa mga Israelites that time na you have to repent. Tayo din po, kumbaga, we have to repent every now and then. Especially po, pag may mga nagagawa tayo na mali. Tama po ba? Na pag meron tayong mga nasasabi or even nararamdaman, kahit hindi po alam ng ibang tao, but you know in your heart na meron kang, di ba sabi nga po ni Jesus, nung nagtuturo siya, sabi nga po, yung pagpatay, no, sa Old Testament, pag pumatay ka, in action, doon ka lang nagkasala. Pero po, sabi ng Panginoon, tumingin ka lang ng hindi maganda, di ba po, ng malaswa sa isang tao, nagkasala ka na. Mag-isip ka lang ng hindi maganda sa kapwa mo, pumatay ka na. Ano pong ibig sabihin? Jesus was teaching the crowd during that time na yung pong kasalanan, hindi lang sa action. It starts in our hearts, it starts in our minds. Kaya po, we have to check na minsan po, kahit maramdaman lang natin na nagalit tayo sa taong to, nainis tayo na ano, we have to repent. We have to ask for forgiveness sa ating pong Panginoon. Amen? At sabi nga po, bakit natin kailangan mag-repent? Because we have sinned. Yung kasalanan po ang, kumbaga, dahilan bakit tayo kailangang mag-repent. And sin brings shame, fear, and condemnation.
kung meron pong, sino po dito yung nakakapanaginip minsan na nakikita mo yung sarili mo sa panaginip mo na hubad ka, na naglalakad ka kung san-san? Meron po ba? Wala. Kasi minsan po, through our dreams, God is saying na pag po nakakapanaginip tayo ng ganon, ibig sabihin there is shame in our lives na kailangan po nating i-confess sa Panginoon, na kailangan nating ihingi ng tawad. And there is, kasi di ba po, paghubad, di ba, yung mga, may nakita na po ba kayong lumabas na nakahubad, walang damit? Unless na lang na wala na sa katinuan. Tama po ba? Yung mga taong grasa, sila lang yung nakakagawa noon. Pero kung nasa matino ka pong kaisipan, hindi ka lalabas ng wala kang damit. Bakit? It's a shame. Nung pong si Adan at si Eve ay nakakain na nung fruit of the tree of knowing the good and evil, nakita nila na hubad sila. Shame came to them. Kaya po nagtago sila sa halamanan. Dahil hinahanap na po sila ni Lord. Alam niyo po ba, when sin comes into our lives, there is shame. And there is fear. Fear of na yun nga po, maaring malaman ng ibang tao, fear na baka pag nalaman ng boss mo, aalis ka sa sa trabaho mo, fear na pag nalaman ng nanay mo, mapapagalitan ka, mapapalo ka, fear na pag nalaman sa church, baka pag-usapan ka, alam niyo po yung ganun, that there is fear. So sin brings fear. Sin brings condemnation. Ano po yun, di ba? Pag na-condemn ka, na-condemn po ang isang tao, parang ayaw na niya. Pag pumasok na po yung spirit of condemnation, ang dali nang mag-give up, ang dali nang bumigay, especially po sa Panginoon. Ang first sin po ay matatagpuan natin, which is the word sin. Ginamit siya ng Panginoon sa Genesis 4, verse 6 to 7. Ito po yung nung pinatay po ni Cain si Abel. Sabi po dito sa Genesis 4, verse 6 to 7, so the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? Ito pala po yung nag-offer sila. Nag-offer po si Cain at si Abel ng handog nila sa Panginoon. Si Cain po, ang in-offer niya, yung mga fruit ng farm niya, mga maari pong gulay, fruits, ayun po hinain niya sa Panginoon. At si Abel naman po, ang hinain niya ay matabang, sheep, or yun nga po, kumbaga, ayun yung in-offer niya sa Panginoon. At nagalit po si Cain dahil tinanggap ni Lord ang offer ni Abel. Kaya sabi po dito ni Lord kay Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? Di ba po, kung ginawa daw po ni Cain yung tama, hindi po ba tatanggapin ni Lord yung kanyang handog? And if you do not do well, ito po, sin lies at the door. Ibig sabihin, pag po daw hindi natin ginawa yung tama, parang katulad na sinasabi ng Panginoon kay Abel, sin lies at the door. Kumbaga, nakaabang po ang kasalanan nandyan. Kumbaga, naghihintay siya. Sabi nga po, and its desire is for you, but you should rule over it. Amen? Kumbaga, pinapakita po ng Panginoon dito kay Cain na nandiyan ang kasalanan. Hinihintay ka na, sabi nga po, yung desire ng kasalanan ay gusto kang lamunin, kainin. Pero sabi po ng Panginoon dito, nagbigay na warning po si God, di ba? Kay Cain, sabi niya, but you should rule over it. Ano po kaya ang kumbaga, lawakan lang po natin imagination natin. What if po kaya si Cain nagrepent? Di ba? What if po kaya si Cain, nung sa pag-offer nila na yon, na-realize niya na, ay Lord, sorry, mali pala yung offering na ginawa ko, hindi to kalugod-lugod sa'yo, patawarin mo po ako. Do you think po mapapatay niya si Abel? No, di ba po? Pero hindi po dumating si Cain sa repentance. Hindi siya nagpakumbaba sa Diyos. Hindi niya po in-overrule yung
kasalanan. Hinayaan niya po na lamunin siya. At yun na nga po, the following stories, pinatay niya si Abel. At alam niyo po ba, kung babasahin natin ng Genesis, ang pinaka nakakalungkot doon, sabi po doon, Cain departed from the presence of God. Umalis po siya sa presensya ng Diyos. Saan po nagsimula? Dito, sa paghahain po nila, na mali yung ginawa niya, hindi niya po tinanggap na mali. Hindi niya in-acknowledge na mali yung ginawa niya. Bagkus, pinalamon niya yung sarili niya sa kasalanan. Diba po? At, doon na nga po, pasok po tayo sa, ayan. Sabi po dito sa James 1, verse 14 to 15, "But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed." Ayan. Lahat daw po tayo natatempt. Sino po dito na pinanganak hanggang ngayon hindi ka pa natatempt? Wala. Lahat po tayo, natatempt tayo. Because we have our own desire. Tama po ba? May sariling desire yung puso natin. Na minsan po yung desire ng puso natin, hindi siya in line sa desire ni God sa buhay natin. Tama po ba? At sabi po dito, then when desire has conceived, eto daw po, pag yung desire na mali, na hindi po galing kay Lord, ay nag-conceived. Ano po ibig sabihin? Parang sa, di ba po, yung mag-asawa, kunwari, nag-lovemaking sila, may nabuong, kumbaga, nag-conceive. Yung babae, nagkaroon ng nakapasok yung sperm cell dun sa egg cell, nag-conceive, di ba po? Hindi naman po agad automatic bata yun eh. Tama po ba? May kumbaga, through, it takes 9 months para po mabuo ng husto yung bata. Tama po? Kaya po sabi dito, when desire has conceived, pag po yung evil desire, we allow it to conceive in our hearts. Sabi po dito, it gives birth to sin. Ang magiging resulta po nun ay kasalanan. And sin, when it's full grown, ayan po, pag daw po yung kasalanan na yon ay hinayaan natin na maipanganak sa atin, kumbaga, kainin tayo, lamunin tayo, sabi po dito, when it is full grown. Ano pong ibig sabihin? Malaki na. Kumbaga, hinayaan na natin ang hinayaan. Na dati po, yung una parang, kunwari sa estudyante, nung una, takot na takot kang mangopya. Dahil yung desire mo na nilagay ng kaaway, okay lang mangopya kasi mga kaklase mo nangongopya. So ikaw din po, noong una kinakabahan ka pa, yung tingin mo dun sa katabi mo, talagang hindi gumagalaw yung ulo mo, mata lang, para lang makakopya ka kasi natatakot ka na mahuli. Pero sabi nga po, pag yung desire na yon ay nag-conceive, ano po ibig sabihin? Mas medyo malala na yung ginagawa mo, hindi na lang tingin na ganun. Na, uy, pakopya na. Dali, patingin ako ng papel mo. Ganun na. At sabi po dito, and when it is full grown, ibig sabihin, kumbaga, wala ka ng conviction. Kukunin mo na yung papel ng katabi mo. Ikaw na yung, kumbaga, pagkatapos niya sumagot, kukunin mo na yung papel niya. Malakas na yung loob mo na gumawa lalo ng kasalanan. Sabi po dito, when it is full grown, brings forth death. Sa buhay po ni Cain, di ba? Makikita po natin to. That when the sin was full grown, napatay niya po si Abel. Sabi nga po sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kamatayan ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya po alam niyo po, pag po binigyan natin, kumbaga, inunawa po natin talaga ano ang kasalanan, mag-iisip po talaga tayo kung gagawa tayo ng kasalanan o hindi. Mamaya po, meron po akong bibigay sa inyo. Magkakaroon po tayo ng personal evaluation. Kasi po, ngayon, di ba po, sabi nga po, in these last days, talagang gross darkness will cover the earth. Yung kasalanan sa harap ng mata ng Diyos, ginagawang ordinary sa harap ng tao, sa mata ng tao. Tama po ba?
Dati nagtatago pa po yung ano, 'di ba? Hindi natin mahal yung mga nasa LGBTQ. Pero po, if we will go back to the Word of God, ang create lang ng Diyos, babae at lalaki. Amen? Pero po ngayon, lantaran na nagpapakasal na sila. Di ba? Dati po, tinatago pa nila eh. Ngayon po, hindi. Minsan nga po, 2-3 years old. Di ba? Parang hinahayaan na nila na, kunwari, lalaki nagsasasayaw ng pangbabae, binibihisa na nung nanay ng pambabae. Bakit po? Because ito na yung world eh. Pero po as a children of God, we should know the standards of the Lord. Amen? Hindi po tayo sasabay sa mundong ito. Bakit po? Because the wages of sin is death. Hindi lang po physical, but yun nga po, ang pinaka-worst of the worst po, yung spiritual death. Ayun yung nakakatakot kasi eternity na po yun eh. Wala nang lipatan. Pag nasa kabilang buhay na po tayo, kung saan tayo pupunta, wala na pong lipatan. Ang desisyon po ngayon. Tama po ba? The decision is now. At sabi nga po, ito yung napakaganda po. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Kumbaga yung gift of life po ay nasa ating Panginoong Hesus lang. Amen? Wala sa church, wala sa kung kanino mang pastor or iglesia or nasa Panginoong Hesus lang po. Amen? Ang gift of life, the eternal life. Amen. So, ito po, sa 1 John 3 verse 4 to 6. Sabi po dito, 1 John 3 verse 4 to 6. Whoever commits sin also commits lawlessness. And sin is lawlessness. Ano po pag sinabing lawlessness? From the root word law. Di ba po? Law, sa Tagalog, batas. Na may batas po tayo na kailangang sundin. Yung law, binibigay po siya para sundin. Hindi po para mapahamak tayo, kundi for our protection. Yung pong law na binigay ni God kay Moses, di ba po napakarami noon? Sino po umate na midweek dito? Di ba po may pinag-aralan tayo na napakaraming, kumbaga, ang dami po talagang binigay ni Lord sa mga Israelites. Hindi po yun para pahirapan sila. Kundi ayun po ay para sa proteksyon ng Diyos ay makasama nila. Dahil po, when there is lawlessness, sabi nga po, di ba? Lawlessness is sin. Pag hindi na po tayo sumusunod, may kasalanan na. Kaya nga po, di ba, disobedience is like a witchcraft. Sa 2 Samuel, 2 or 1 Samuel po, 15. Sabi nga po, di ba, yung disobedience to God is like a witchcraft. Kumbaga, ayun yung katumbas niya. Nasabi nga po, sa verse 5, and you know that He was manifested to take away our sins. Ang ating Panginoong Hesus daw po. He came, He manifested here on earth to take away our sins. And in Him, there is no sin. Tanging Panginoon lang po natin ang walang kasalanan. At sabi po dito, whoever abides in Him does not sin. Sabi po, whoever abides in Him. Yung mga nakakonekta daw po, nakakonekta sa ating Panginoong Hesus, does not sin. Whoever sins has neither seen Him or known Him. Pag po patuloy pa rin tayo nagkakasala, kahit sinasabi po natin na Christian tayo, born again tayo, we are not really connected or abided to the Lord. Tama po ba? Bakit? Kasi pag po tayo ay nakakonekta sa ating Panginoong Hesus at ang Banal na Espiritu po ay nasa atin, His conviction will stop us in sinning. Pero po kung walang conviction, ay magtanong po tayo, sino ang spirit na naririnig natin? Tatlo lang po yan. Holy Spirit, the spirit of the devil, or our own spirit. Kanino po tayo nakikinig? Kaya po sabi nga, as we abide in Jesus, dapat po yung pagkakasala ay hindi na natin aasamin na gawin. Amen?
Sabi nga po, sin is literally stepping away from the Godhead. Or to our renewed mind, renewed man, even dun sa atin pong renewed man. Ano pong ibig sabihin? Every time po na magkakasala tayo, ganito po yung illustration. Kasi po, may mga teachings before na ang babaw ng tingin sa kasalanan. Kaya po, ang daling gumawa ng kasalanan. Although hindi po natin dinidespise to, kaya lang, dahil because of that teaching, ang dami pong parang, ay patatawarin naman ako ni Lord, magsusorry na lang ako. Ito po yung isang teaching before, that the sin is like this. Para pong meron kang, sino po naglalaro dito ng dart? Di ba? Meron pong, ano yun, yung, ano pong tawag doon? O kaya yung archer, meron po kayong target, di ba? Merong 100, 70, 50, 80, kumbaga parang iba-iba po yung ano. Tapos pag ginanon mo, kung saan ka tumama, ayun yung score mo. Ang sabi po dun sa teaching na yon, sin is like that. Dapat, ang tama, kumbaga yung parang ang arrow mo ay mapupunta sa 100. Ayan. Kumbaga, pero ang sin, kumbaga sumablay ka. Di ba po pag ganun lang yung natanggap mong katuruan, ang babaw. Ganun lang pala sumablay lang pala ako. Nung nagkasala ako, sumablay lang pala ako eh. But no, alam niyo po ba, one thing na isa pong pinakita ni Lord, ang kasalanan ganito. Kunwari po, ikaw, nandito ka, and then you allow sin to come. You are removing yourself into the presence of God. And you allow yourself na i-devour ka ni Satanas. Nakainin ka niya. Na matanggap mo lahat ng sufferings, ng killing, destroying. Ano po yung ginagawa ni Satanas, di ba? He came to steal, to kill, and to destroy. Ngayon magtataka ka, Lord, bakit nandito ako sa suffering na to? Lord, bakit ang tagal ko na dito? Bakit, Lord, parang yun nga, nagre-repent naman ako. Kumbaga parang sumusunod naman ako sa'yo, pinipilit ko naman gawin, pero bakit nandito pa rin ako sa lugar na to? Maaari po kasing there was a time sa buhay natin that we sin, hindi natin namalayan, umalis tayo sa presensya ni Lord. At po pag wala ang presensya ni Lord, parang ganito po. Ano po ba? Parang example po, yung upuan po na yan. Di ba may cover siya? Bakit po may cover? Para hindi madumihan yung chair, di ba? Pag inalis po natin yung cover, prone na siya sa dumi. Alam niyo po ba, the presence of God into our lives is like that. That if we sin, we are allowing ourselves na maging prone sa atake po ng kaaway, sa pagnanakaw niya sa buhay natin. Pag po nagkakasala tayo, tayo mismo ang nagtatanggal sa kamay ng Diyos for His blessing, for His protection, for His favor sa buhay po natin. Kaya po bago tayo magkasala, mag-isip muna tayo. Gusto ko ba na mawala yung protection ni Lord sa buhay ko? Gugustuhin ko ba na mawala yung blessing ni Lord sa buhay ko, mawala yung favor niya sa buhay ko. Ipagpapalit po ba natin yung protection ni Lord dahil lang sa emosyon natin? Di ba po, if we know the weight, etong sin na sinasabi, kaya po, di ba kaya nga po, God hates sin eh. Ayaw ni Lord ng sin. At hindi po pwedeng mag-compromise si Lord. Tingnan niyo po mga Israelites. Di ba may lumabas po na teaching na si Yahweh daw po ay masama kasi laging galit. Narinig niyo po ba yon? Yung may lumabas pong teaching na nakaraan. Alam niyo po, natatawa ko habang narinig ko po yon. Kasi di ba, alam niyo po kung titignan po natin ang buhay ng mga Israelita, ang kukulit po talaga nila. Makukulit po mga Israelites. Alam niyo po yung, kumbaga,
yung sinabi na ni Lord kung ano yung mga gusto niya, pero ginagawa po ng mga Israelites yung ayaw ni God. O sino yung magagalit doon? Tayo nga po mga magulang, di ba? Pag may sinabi tayo sa anak natin na hindi gawin, ano yung mararamdaman natin bilang magulang? Di ba po magagalit tayo na bakit hindi ka sumusunod, hindi ka nakikinig? Alam niyo po ba, ganun din po ang Panginoon sa mga Israelita. Pero po, kahit gano'ng katigas ang ulo ng mga Israelita, kung mababasa niyo po, ang Book of Jeremiah, ang Book of Isaiah, sa Hosea, Amos, lagi pong nandun yung punishment ni Lord, kumbaga nandun yung, kumbaga nagalit si God sa kanila, pero eventually po, sasabihin doon ni Lord, inalis ko na yung galit ko sa inyo, my love is, for you is everlasting. Di ba po? Dahil ganun ang pagmamahal ng Diyos. Kaya lang po, nagagalit si God pag may kasalanan. Kaya po, tayo, hindi po natin pwedeng sabihin na, Lord, naglingkod ako sa iyo ha. Kahit nagkasala ako, wag mong tanggalin yung protection mo sa buhay ko, wag mo hindi po pwede. Hindi po pwede mag-compromise si Lord. Kaya po, sin is sin before the eyes of God. At sabi po sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat po tayo nagkasala. Lahat po tayo ay hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At sabi po sa 1 John 1:8, if we say that we have no sin, we deceive ourselves. And the truth is not in us. Pag sinasabi daw po natin sa sarili natin, ay wala akong kasalanan. Ba't ako magsusorry? Ba't ako magpapakumbaba? Sabi po sa 1 John 1:8, we deceive ourselves. Di ba, pag ganun pa lang po sinabi natin, wala tayong kasalanan, ano na po yung pumapasok sa atin? The pride. Pride is sin. At minsan nga po, ayun na nakakalungkot po sa ating tao. Dahil ayaw nating i-acknowledge. Alam niyo po ba, there is a story in the Bible. Alam ko po, most of us alam na to. Yung story po ni David, di ba po, nung ang mga Israelita po ay sumabak sa labanan, naiwan siya sa palasyo. At imbis na nakikipaglaban siya, nagpapahinga po siya. Nandun siya sa ano pong tag doon? Ano yun? Kumbaga sa parang terrace yan. At habang po naglalakad siya doon, nakita niya si Bathsheba naliligo. Kumbaga, yun po yung desire, yung binasa natin kanina, di ba? Tingnan po natin, balikan natin to. Ano po bang verse yun? Ito po, sa James 1:14-15. Sabi nga po, na-tempt siya. Sabi po dito, but each one is tempted when he is drawn away by his own desire. Na-tempt po siya. At yung desire niya na yun, sabi nga po, nag-conceive. Bakit? Kasi pinakuha niya si Bathsheba habang naliligo. At dahil doon, ang kasalanan niya na po sa harap ng Diyos, di ba po, tumingin siya ng, kumbaga, hindi maganda kay Bathsheba, pinakuha pa niya, sinipingan niya, the adultery na po yun, kasi may asawa si Bathsheba. At hindi po natapos doon. Nung nalaman niya, before po noon, pinauwi na niya si Bathsheba. At yung asawa po ni Bathsheba ay nasa kanyang army. Gusto po niyang pagtakpan yung kasalanan niya. Diba? Imbis na mag-repent na po siya kay Lord, naghanap pa ng way para pagtakpan yung kasalanan niya. Ano po yung ginawa niya? Tinawag niya si Uriah na, sipingan mo yung asawa mo, huwag ka muna makipaglaban. Faithful po si Uriah. Sabi niya, hindi po pwede, mahal na hari na uuwi ako sa bahay ko, tapos mga kasama ko nakikipaglaban. Ang nangyari po, nakatulog siya dun sa, labas ng palasyo. Nalaman po yun ni David, gumawa na naman siya ng, pinainom niya, nilasing niya po si Uriah at pinauuwi niya talaga. Hindi po nakauwi, nakatulog dun sa kung saan sila uminom. So, hindi po nangyari yung nasa isip ni David na maging panakip butas niya, di ba? So, anong ginawa niya? Tinawag niya po yung head ng kanyang army at sinabing,
isabak mo sa unahan si Uriah para mamatay. O di, namatay nga po, ano na, murder na, nadagdagan pa po na nadagdagan, di ba? Sabi nga po ito, when the desire has conceived, it gives birth to sin. So nanganak na po ng nanganak yung kasalanan ginawa ni David, di ba? At sabi po dito, when it is full grown, brings forth death. Ayun nga po, ang nangyari, napapatay niya ngayon yung asawa po ni Bathsheba para lang mapagtakpan po yung kanyang kasalanan. At nung pong mangyari na yun, tingnan po natin sa sabi po sa 2 Samuel 12, verse 7 to 14. Ito po na pinapuntahan po ni God si David kay Nathan. Sabi niya po dito sa verse 7, Then Nathan said to David, You are the man, thus says the Lord God of Israel. I anointed you king over Israel, and I delivered you from the hand of Saul. I give you your master's house and your master's wives into your keeping, and gave you the house of Israel and Judah. And if that had been too little, I also would have given you much more. Ito po sa verse 9. Why have you despised the commandment of the Lord to do evil in His sight? You have killed Uriah and the Hittite with the sword. You have taken his wife to be your wife and have killed him with the sword of the people of Ammon. Now therefore the sword shall never depart from your house, because you have despised me and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife. And thus says the Lord, Behold, I will raise up adversity against you from your own house, and I will take your wives before your eyes and give them to your neighbor. And he shall lie with your wives in the sight of this son. Verse 12 po, For you did it secretly, but I will do these things before all Israel, before the sun. Stop lang po tayo doon. Di ba po, walang nakaalam nung ginawa po ni David eh. Akala niya walang nakakita sa kanya. Which is totoo naman po, walang taong nakakita sa kanya. Pero po may Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, ang nakakakita sa bawat ginagawa po natin. Kahit sabihin po natin, wala namang nakakita eh. Ito na po, dahil hindi pa po nag-repent si David, tinawag pa po ni God si Nathan just to tell David ano yung ginawa mong kasalanan. Minsan po, tayo, God is already giving us the opportunity to repent. Ano man po, maliit, malaking kasalanan. Pero po, yun nga po, minsan dinidespise po natin ang Holy Spirit. Pag hindi po rin pa rin tayo sumunod, God will raise up His man just to confront us. Hindi po para ipahiya tayo, but God, that is the saving grace of God. Because ayaw po ng Diyos na tuluyan tayong mawala sa presensya niya. Kasi po, when there is sin, di ba po, wala pong peace, walang joy, wala rin po presence ni Lord. Kaya po yung iba, hungkag ang buhay, kahit na nagsiserve sa Panginoon, walang kasiyahan sa puso, parang ang kagalakan lang pag nasa loob ng church, pag nakalabas na po, bumabalik yung sadness, yung loneliness, yung anxiety, yung depression. Bakit po? Ang pinakaugat po nun, there is a hidden sin na hindi pa po nako-confess sa Panginoon. At ang nakakalungkot po, nung lang sinabi ni Nathan kay David na ito yung mga ginawa mo, doon lang po nag-repent si David. Pero po, because of God, our God is a just God, di ba? Yung pong naging anak ni David kay Bathsheba ay namatay. May
Sabi nga po, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So, sa buhay po natin, wag na po nating hayaan na lamunin po tayo ng kasalanan. If there is sin, even a small sin, kumbaga, ihingi po natin ng tawad sa Panginoon. Bakit po? Yun nga po, because the wages of sin is death. So ano po yung kailangan natin gawin? We have to acknowledge first, we have sinned. Kasi po, di ba, ang hirap, hindi po darating tayo sa posisyon na magre-repent po tayo kung hindi natin i-acknowledge na nagkasala tayo. Not only in the eyes of God, but even in our brethren. Kaya nga po sabi dito ni David sa Psalms 51, verse 3, "For I acknowledge my transgressions, and my sin is always before me. Against you, you only have I sinned and done this evil in your sight, that you may be found just when you speak and blameless when you judge." Amen? So makikita po natin dito, in-acknowledge ni David na Lord, nagkasala po ako sa inyo. Sabi po dito ni David, "I acknowledge my transgression and my sin is always before me." Nung pong sinabi ni Nathan yun kay David, dun niya lang po in-acknowledge na nagkasala siya. Kaya po itong Psalm 51 po na to ay naging prayer of repentance po ni David. At sabi nga po, next is, we have to accept that we sin against God and others. Kumbaga, kailangan po natin tanggapin na nagkamali tayo because that is the only key. Kasi po kung hindi po natin siya i-acknowledge sa buhay natin, hindi po tayo magre-repent. And last is yun nga po, we have to repent and be converted, katulad po nung natin, nung ating key verse. Ito po, mga ilang sin na i-discussan po natin sandali before the eyes of God. Pwede po ba akong magpahingi ng po? Meron po ako ditong print out. Ano po tayo? Self-evaluation. Wala pong kopyahan, ha? As much as possible po, everyone, please get. Unless na lang po na hindi pa nagbabasa, yun lang ang hindi kukuha. Pero lahat po tayo. Kasi, alam niyo po ba, sabi ko, Lord, bakit ito yung natin, kumbaga, bakit dito niyo po kami binibigyan ito yung diin na gusto ni Lord ibigay. Kasi po, true refreshment will only comes pag po nandun yung totoong repentance natin sa Panginoon and we convert ourselves. We go back to the Lord. Amen? Hindi po, hindi natin makukuha yung refreshment sa mall. Hindi po natin makukuha yung refreshment pag uminom tayo ng Coke. Hindi natin makukuha yung refreshment ng kaluluwa natin pag, alam niyo po yun, nagpunta ka sa beach, pumunta ka ng ibang bansa, kahit saan pa po tayo pumunta, it will not refresh our soul. Bakit? Pag po may kasalanan, meron pa po ba, even yung mga nasa tech po natin, please get. Lahat po tayo, kasi self-evaluation po ito. Bago po tayo pumunta dyan, ito po, sa Galatians 5 verse 21, ito po yung mga ayan, sabi po dito, adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contentions, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissension, heresies, envy, murder, drunkenness, rivalries, and the like. Sa Colossians 5 verse 4, fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetous, which is idolatry. Ayan po. Kung meron po kayo mga pen or pencil, checkan po natin. Self-evaluation po to, ha. Huwag po nating isipin, ay nako, kay ano to? Kay ganito to. Wala pong ganon. Self-evaluation po tayo. Okay po?
ito po yung ito po yung nakita ko kasi na biblical scene na pwede po nating kumbaga, magkakaroon po tayo ng self-evaluation or pwede din po na every now and then, let's evaluate ourselves. Amen po? Sabi po dito, on the biblical scene list on the following pages, you might not realize there are many. Marami po talaga. Di ba? Parang yung iba nga rin po dito, nito ko lang nabasa eh. Pero po, you can read it on your home sa atin, yung mga Bible verse dito. Pag po nakikita nyo po ito sa sarili nyo, Holy Spirit, we acknowledge you. Kayo po ang manguna sa bawat isa sa amin. Help us to recognize our sin, na hindi po kami magbulag-bulagan, magbingi-bingihan sa conviction nyo po, but let there be truth into our lives, so God, that there will, Lord, ma-set free ang bawat isa, Lord, sa lahat ng kasalanan, O Diyos, na ine-entangle ng kaaway sa buhay namin. And Lord, help us to acknowledge, O God, that we really have sinned before you and to you only, O God. At Lord, salamat po. Holy Spirit, freely move into our midst in Jesus' name. So, ito po yung una. Pag po nakita nyo po, pwede nyo pong checkan sa gilid. Okay? Para po, mamaya, ma-check lang po natin. Pag po wala kayong checkan, ililibre ko po kayo. Hindi, ibig sabihin, you have repented before God. Self-evaluation po to, ha? Self-evaluation po, okay? Hindi po tayo, kumbaga mag-evaluate ng ibang tao. It's our personal evaluation, okay po? Hindi po tayo mag-evaluate ng ibang tao, but tayo po to, personal evaluation natin. Number 1 is pride. Can you see yourself having this? It may include selfishness, ego, vanity, self-righteousness, importance, and arrogance. Hindi na po natin masyadong elaborate. Ayan. Number 2 is jealousy, envy, selfishness. Ayan po. Kumbaga, madali ka bang mainggit sa iba? Okay po. Abusiveness. Hindi po yung ikaw yung na-abuse but you abuse others, calling people fools, cursing, talking God's name in vain. Ayan po, kumbaga, tinatawag natin na walang kwenta yung ibang tao, wala kang saysay, yung mga ganun po ba? We became abusive to others. Depression, ayan, kasalanan din po siya sa harap ng Diyos. Bakit po? Bakit kasalanan ng depression? Kasi po, includes worthlessness, insecurity, lowness, low self-esteem, and addiction. Kumbaga, hindi mo nakikita yung worthy mo sa harap ng Diyos. Hindi mo nakikita na namatay si Lord para sa'yo. Binayaran niya yung kasalanan mo through His death on the cross of the Calvary. So, hindi po natin ito nakikita. Kaya, ang depression ay kasalanan. Okay po? So, next is abominable. Ang abominable po is hateful, sinful, or wicked ways. Kumbaga, you see yourself na gumagawa ka ng mga mali, kasalanan, na parang, yun nga po, hateful sa harap ng Panginoon. Addiction. Yan po, hindi lang po sa drugs, sa marijuana, sa tinutungga, ano po ba yun, mga alcohol, or even po addiction sa cellphone, addiction sa let's say, kumbaga, lahat ng addiction, ano po ba ibig sabihin ng addiction? Ibig sabihin, you're doing the same thing again and again na kinakain yung buong oras mo. That is addiction. Na ano po, in a bad way. Ibig sabihin, pwedeng kunwari, parang addiction mo na, yun nga po, pagkagising mo, awayin na agad yung asawa mo, bungangaan na agad. Parang ganun po ba? Or ano rin po, kunwari yung cellphone nga, parang yan, yung mga umaagaw po sa atensyon natin sa Panginoon. And next is adultery. Ang adultery po is hindi ka lang nakisiping sa may asawa ng iba, maging yun nga po, katulad ng sinasabi ng Panginoon, even in our minds, in our hearts, di ba? When we do things, na yan po sa Matthew 19, makikita rin po natin, Galatians 5. Pwede po natin itong i-check. Anxiety. Natake ka po ba? Anxiety, apathy, lack of interest, concern, enthusiasm to others, na parang wala kang pakialam sa ibang tao. Ganun po.
argumentative, nakikipag-away, nakikipagtalo sa walang saysay na mga bagay. Ano po ba to? Bigotry? Yung iba po dito, ngayon ko lang din po na pero pwede po natin itong i-search. Ang ibig sabihin po nung bigotry pala po, bigotry. Ibig sabihin po nito is, ano po to? Unreasonable attachment to a belief or opinion or faction, in particular prejudice against a person or people on the basis of their membership on a particular group. Bias, ayan, other term po nun, bias. Backbiters, ayan po, pagkaharap, ang gandang-ganda ng mga sinasabi. Pag nakatalikod na, ayun, sugatan na, duguan na yung kausap. Kasi kung ano-ano na po sinasabi at the back of that person. Ayan, kasalanan po yan sa harap ng Diyos. Bitterness, blasphemy. Ano po yung blasphemy? Yung mga, hindi po, kumbaga parang, ito, sabi nga po, blasphemy to the Holy Spirit, ang unpardonable sin, ang hindi mapapatawad ng Diyos. Yung we speak, blasphemy to God. Boasters, mayayabang, kumbaga para pong, sabi nga po, pag dumaan, ang lakas ng hangin, yung mga ganun po ba, masyadong, ang taas ng tingin sa sarili, parang hindi nagkakamali. Ayan. Calling people a fool. Ayan po, kasalanan din po siya sa harap ng Diyos. Cheating. Whatever kinds of cheating. Sa school man, sa negosyo, sa trabaho, sa bahay, or sa asawa. Any kinds of cheating. Even din po ang chronic lateness. Yung grabe, na parang ginawa ng hobby ang pagiging late. Coarse joking, ayan po, yung mga jokes na parang half joke lang naman, mga ganun, or yun nga po, still, it's a sin before God. Covenant breakers, ayan po, mangangako, Lord, talaga, promise, maglilikod na ako sa'yo, ibibigay ko, Lord, to, pag dumating tong sweldo kong to, sa'yo to, pero pag nandyan na, wala na. Covenant breakers po, kasalanan po siya sa harap ng Diyos. Covetousness, criticism, debate, deceit, depression, despiteful, defilers, disobedient, ayan po, to parents, to the authority, dissension, divorce, except for sexual immorality, ayan po, drunkenness, emulation, ambition, or endeavor to equal or excel others, kumbaga, grabe po yung desire mo na malampasan to, kaya ko rin yan. Yung kumbaga, ayun po, emulation po. Envy, pagkainggit, ayan po. Evil thoughts, ayan po, na pag yung mind po natin, di natin na babantayan. Minsan po, we think evil thoughts to others. Fearful, matatakutin. Or rin po to, kumbaga, hindi po ito yung fear of the Lord, iba po yung fear of the Lord. Fearful is, kumbaga, takot ka sa mangyayari bukas, takot ka, baka hindi ka na mag-asawa, takot ka sa ganito, na bumagsak yung negosyo mo, takot ka. Basta po, puro fear. Fearful. Foolish talk, yan, mga walang kakwenta-kwentang mga salita na lumalabas po sa bibig natin. Fornication. Fornication po is, having sex outside marriage, pornography, watching pornography, masturbation, ayan po, mga fornication yan. Wala pong kopyahan, do your own thing. Hindi po tayo hindi yung katabi natin yung ina-assess natin, sarili pong assessment to. Ano pa po? Greed, ayan, gahaman, gluttony, ayan po, na grabe sa pagkain. Kumbaga, walang kabusugan. Kasalanan po siya. Yung mga hindi nagfa-fast, ayan, ito po ang sagot dyan. Pag may sin po tayo ng gluttony, ang remedy po dyan is fasting.
Haters of God. Yan, galit ka kay Lord sa nangyari sa buhay mo. Galit ka sa mga, kumbaga sinisisi mo si Lord. Parang ganun po, nagagalit ka kay Lord. Hatred, sama ng loob, sa puso. Heresies, homosexuality, ayan. Kasi nga po, ang nilikhala ng Lord ay babae at lalaki, walang in-between. Hypocrisy, ayan po, kumbaga, yan, parang ano po siya, backbiters, kumbaga, hindi po totoo yung mga pinapakita, pakitang tao lang. Idolatry, hindi lang po sa mga Diyos-Diyosan, pero baka po maaring yung girlfriend mo, asawa mo, idol mo na hindi ayaw mo, hindi ka na mabubuhay, di ba po yung iba, hindi ko kaya mabuhay pag wala ka. Ganun. Ibig sabihin po, you idol that person. Di ba po? Immorality. Ayan po. Implaceable? Cannot become. Hindi ka mapakalma kahit anong mangyari. Talaga pong pag nagwala ka, winda ang buong bahay. Yan. Kasalanan din po siya sa harap ni Lord. Bakit? Kasi po, di ba, the fruit of the Holy Spirit, one of the fruit of the Spirit is self-control. Ibig sabihin, wala pong self-control. Inventors of evil things. Meron din pala po nito, no? Nag-iimbento ng mga gumagawa ng mga evil things. Parang kumbaga sa promotor pa po, no, sa paggawa ng jealousy. Lasciviousness, unbridled lust, shamelessness. Ayan, wala nang kumbaga, wala nang kahihiyan, kahit na anong pinagagagawa sa buhay. Lawless, ayan po, hindi sumusunod sa batas, walang hindi na sumusunod, lalo na sa mga law. Lust, ito po, ayan po, lust of the eyes, kumbaga, yung nakikita ng mga mata, yung mga pinanonood, mga malalaswang bagay. In the eyes of the Lord, it is seen. Kahit ano pa po ang maging reason natin kay Lord. Lying, ayan po, bear false witness. Pagsasinungaling, pagsasabi ng hindi totoo, white lie man po yan, red lie, anumang kulay ng lie na yan, lie pa rin po yan. So, kasalanan pa rin siya sa harap ni Lord. So, maliciousness, ayan po, masyadong malisyoso. Kumbaga, madikitan lang ng konti, feeling niya may gagawin ng masama sa kanya. Ibig sabihin, yung thought po niya natin, hindi full of evil, kaya ganun. And then, ungodly, ayan po. Ayan, may second page pa po tayo sa likod. Ang dami po, no? Malignity, disposition to do evil, malice. Materialism, ayan po. Kakabili lang ng iPhone, na mamaya may gusto na namang panibagong iPhone, o kaya may sasakyan na, gusto isa pang sasakyan, kahit hindi naman po kailangan. Okay lang sana kung panegosyo or basta parang gusto niya marami siyang material sa mundong ito, kahit na hindi naman priority. Murder. Ayan po, negativism. Yan, masyadong negative sa lahat ng bagay. Neglect God's word. Ito po, na parang baliwala ang salita ni Lord. Pagkatapos mag-minister, aalis na. Wala na, babalik na lang, pagtutugtog na ulit, pag-aawit na ulit, pagsasayaw na ulit. You neglect the word of God, that's sin before the eyes of God. No concern for the lost. Ay, meron pa pala po. Neglect prayer. Ayan. Kumbaga, ayaw umaten ng soaking, ayaw umaten sa mga prayer meeting. That is sin before the eyes of God. No concern for the lost. Wala pong pakialam sa ibang tao, basta siya save. Kasalanan po siya sa harap ni Lord. No faith, ayan po. Dahil ang pananampalataya po natin ang tinitignan ni Lord, di ba? It is impossible to please God without faith. No trust in God. Paano po natin malalaman na wala tayong tiwala kay Lord? Sa finances na lang po. Isa yan dyan tayo usually po sinusubok ng Panginoon. If we don't have trust in the Lord, we will always do things on our own. Hindi po natin hihintayin yung direction ni Lord, yung instruction ni Lord, basta ako gagawa ko ng paraan. Yan. Ibig sabihin po, we do not have trust in the Lord. Non-repentance, ayan, talaga pong kasalanan siya sa harap ni Lord. Hindi tayo
marerepent sa harap ni Lord. Not honoring your father and mother. Kumbaga, porkit nakapag-aral, porkit pagtapos na ng kung sagot-sagutin na lang po ang magulang, ay ganun na lamang. Ayan. It is, sin before the eyes of God. Not honoring our parents, not loving your neighbor as yourself. Kasi command po to ng Diyos, di ba? Love your neighbor as you love yourself. So, occult involvement, ayan, pag daw po nag-join sa mga occultism, ano po yun, yung mga, kahit na sinasabi nila na sa Diyos sila, pero iba pala po yung Diyos nila, di ba? Marami pong occult na ganyan. Ipinang-front po si Lord or si God, pero ibang God, ibang Lord pala po yung tinutukol nila, mga occult. Passivity, passivity. Ano po ba yun? Check natin. What is passivity? Wait lang po acceptance of what happens without active response or resistance. Kumbaga, meron din po kasi itong negative, na parang kahit na mali na yung nangyayari, okay ka pa rin ng okay, tanggap ka pa rin ng tanggap. So, yan, kasalanan din po siya sa harap ni Lord. Ayan po. Next is pornography. Ayan po, it is sin before the eyes of God. At alam niyo po ba, pornography is also sin to our own soul, sa ating kaluluwa. Kumbaga, sinusugatan po natin or sinisira natin yung kaluluwa natin. If we watch pornography, yung eyes natin, kumbaga, nagkakaroon ka ng lustful thoughts, prejudice, pride, ayan po. Pride goeth before destruction. Perjuring, willfully making false statements. Yun nga po, yung gumagawa ng maling mga statements or maling mga kwento, maling mga accusation. Procrastination. Profanity, quenching the Holy Spirit. Ayan po. Kumbaga, hindi nagbibigay honor sa Holy Spirit. Ginagawang katatawanan ang Holy Spirit. Ayan po. It's sin before God. Rebellion to authority. Resentment. Revilings. Ayan po, yung to revel in luxury, wild party. Ayan po, yung mga, sabi nga po, mga gusto sa mga maraming ilaw. Pwede naman po nating, kumbaga, imbis na sa mga bar magsasayaw, di ba? Ba't hindi na lang kay Lord? Asa na po tayo? Seditions, violent against lawful civil authority. Ayan po. Selfishness, ayan. Makasarili po, laging iniisip ang sarili niya. Hindi kumbaga, walang pakialam sa iba. Slander, sloth. Ano po yung sloth? Kumbaga, katamaran. Kumbaga, hobby na ang maging tamad. Parang hobby ng, ayan po, makikita din natin sa Proverbs 6:6. Speaking of, obscenities. Stealing. Kahit piso pa yan, 5 piso, iba po, still stealing. Strife. Unbelieving. Yan po, hindi naniniwala kahit na anong sabihin. May sariling, kumbaga, may sariling pinaniniwalaan kaya ayaw maniwala, lalo na kay Lord. Uncleanliness, unforgiving, unmerciful, unrighteousness. Magkakamag-anak. Unforgiving, unmerciful, unrighteousness. Unholy, hindi po, ito pong mga to, unforgiving, unmerciful, unrighteousness, hindi po, kumbaga, hindi binibigyan ng chance sa ibang tao na dati ganito ka, hanggang ngayon ganito ka pa rin, hindi ka na magbabago. Unmerciful po, yan, mga kasalanan po to sa harap ni Lord. Unrighteousness, unholy, vanity, variance,
whisperers or gossipy. Ayan po, ito yung dapat na isang maputol din po talaga na parang, kumbaga, yung pag-uusap po sa ibang tao, I mean yung, pag kumbaga kunwari, magkaibigan po kayo, pag nakita-kita kayo, puro ibang tao pinag-uusapan, puro gossip, it is sin before God. Wickedness, witchcraft, without natural affection, without understanding, warmongers, ano po yun? Sexual immorality, sa Greek pala po yun. Worry, ayan. Sabi nga po, di ba, pag nag-worry tayo, ibig sabihin, yung trust natin kay God ay inaalis natin kasi we tend to worry. Wrath, yan, galit. Ayan po. Ayan lang yung ano po, kumbaga, mga, na ano yun, ang writer po nito ay si Barbara Clark ng prayer coordinator po siya ng Burnt Hickory Baptist Church. So ayan po, nilist niya yung mga ano. So sino pang walang na-checkan? Taas ang kamay. O ano po ibig sabihin? Lahat tayo, we have sinned before God. Amen? Lahat po tayo. Walang exempted po. So ngayon, we acknowledge our sin. Diba po? Kumbaga, nakita natin that we really have sinned before God. Ngayon, ano po yung kailangan natin gawin? We acknowledge na nagkasala tayo. Sabi po sa 1 Corinthians 11:31-32, 1 Corinthians 11:31-32, for if we would judge ourselves, we would not be judged. Pag daw po ginudge natin yung sarili natin, we would not be judged. Ano po ibig sabihin nun? Ibig sabihin po, tayo mismo, sinabi na natin sa sarili natin na, yun nga po, nagkasala tayo, malito, whether we like it or not, malitong bagay na to. Kumbaga, we judge ourselves. Paano po ba natin i-judge yung sarili natin? Di ba, para po sa hukom, pag nagbigay ng judgment ang judge, di ba po, whether you are, kumbaga, napatunayan kang may kasalanan or wala kang kasalanan, may next po na may next na action. For example, napatunayan na may kasalanan ka. Ngayon po, napatunayan natin na may kasalanan tayo, di ba? Tama po ba? Lahat tayo nagkasala. May kasalanan. Ilan man yan, it doesn't matter. Pag po ginudge natin sarili natin, ano usually po nangyayari pag you are, kumbaga yung tao na yun ay nahatulan na nagkasala siya? Ano po ginagawa? Naturally, nakukulong. Ano po gagawin natin? Hindi tayo magpapakulong sa presinto. But, we will allow ourselves, dapat po, tayo mismo mag-decide tayo na magpakulong tayo kay Lord. Diba? Ano ibig sabihin? We put limitation na kung ano yung mga bagay na magkukos po sa atin na magkasala, hindi na natin gagawin. Kung dati po, hindi ka nagfa-fast, kasi sa tingin mo magugutom ka, you will push yourself to go to fasting. Bakit po? Kasi, ayun po yung gusto ng Panginoon, di ba? At sabi po dito sa next verse, sa verse 32, but when we are judged, we are chastened by the Lord. Ayan po. Pag daw po, si Lord na yung nag-judge sa atin, parang sa magulang, mapapalo na tayo. That we may not be condemned with the world. Ayan. Nang hindi daw po tayo makondemn kasama ng mundo. Sabi po sa Romans 2 verse 4, actually, this is just part of it. The goodness of God leads you to repentance. Ang kabutihan po ng Diyos ang magtutulak sa atin para mag-repent tayo. Hindi lang yun basta na-acknowledge natin na, Lord, nagkasala ako. But, at the back of it, it is the goodness of God into our lives. It is His grace. It is His mercy into our lives na ayaw po ng Diyos na magpatuloy tayo sa kasalanan. Amen? Sino po yung habang chinechekan to, you feel
sorrow for yourself or parang nahiya ka sa harap ni Lord na, Lord, ginagawa ko pala to para sa'yo. Or parang tuwang-tuwa ka pa, ay ginagawa ko pala to, kasalanan pala to kay Lord. Sabi po sa Corinthians 7 verse 8 to 11, kausap po ni Paul dito mga taga-Corinthians. Sabi po dito, for even if I made you sorry with my letter, kasi po may mga ano po si Paul sa mga taga-Corinthians. Sabi niya, I do not regret it. Sabi po ni Paul, kahit na, kumbaga, he felt sorry dun sa letter niya kasi puro correction po, puro, kumbaga, pagtutuwid sa mga taga-Corinth yung ginawa niya. Sabi niya, hindi niya yun nire-regret. Though I regret it, I did regret it. Kumbaga, maari pong nagdadalawang isip si Paul na sabihin to sa mga sa mga taga-Corinthians. Pero ginawa pa rin po niya. Still, binigay niya pa rin yung godly correction, godly judgment sa mga taga-Corinth. Sabi niya po dito, for I perceive that the same epistle made you sorry, though only for a while. Di ba po, pag may naririnig po tayo ng mga katuruan, word of God, that pierce our hearts, or yung alam mong nangusap sa'yo si Lord, na, ay, dapat pala hindi ko na ito ginagawa, dapat pala Di ba po, kumbaga, we felt na parang, we want to change it, di ba? Gusto po nating ayusin. Sabi po dito, sa verse 9, now I rejoice, not that you were made sorry, but that your sorrow led to repentance. Di ba po, minsan pag napagalitan tayo ng magulang natin, ako na yung sarili ko na lang po example ko. Pag po ako napagalitan ni Alvi, sobrang grabe po yung sorrowful na nararamdaman ko. Kasi, bakit po? Kasi naglalaban yung ko po eh. Kumbaga pinipigilan ko po na sumagot sa kanya at pinipigilan ko pong maawa ako sa sarili ko. So sorrowful po talaga yung nararamdaman ko. Kasi, pero alam ko pong tama yung sinasabi niya. It's for my own good. Kumbaga, and then, pag po medyo nahimasmasa na po ako, i-analyze ko po yung sinasabi niya, tama naman. Tama naman yung sinasabi niya. Kaya lang nasasaktan talaga ako dun sa, minsan po sa words or sa Pero sabi ko nga po, katulad po dito sa sabi ni Paul, di ba? Now that you were made sorry, but that your sorrow led to repentance. At because of that hurtful words na na-receive ko, it changed my direction. Alam niyo po ba dati, pag po nagro-rolyo ako ng mga wire o kaya po yung sa charger, bara-bara po. Nung minsan, napagalitan po ako ni Alvin na yun nga, ayusin ko daw po kasi yung wire niyan, medyo nung una po na-offend ako doon. Pero po nung pinagmuni-muni ko na, tama naman siya. Which is yung mga wires kasi nga, pag nag-twist-twist siya sa loob, later on, ikaw din magsasuffer kasi masisira yung wire. Alam niyo po ba, after that, nung pagsabihan po ako ni Alvi at mahimasmasan po ako doon, from then on, pag po, kunwari po yung charger ng laptop, charger ng mga cellphone, or may I see to it na aayusin ko na po yung rolyo niya. Bakit? I changed my mind. May changes po akong ginawa. Although I was, kumbaga, sorrowful at first, pero po, that sorrow that I felt led me to change my mind. Di ba po yung repentance is a change of mind? So, minsan ganun din po tayo. Kumbaga, God wants to, hindi naman po talagang magsalita si Lord ng mga sorrowful or mga hurtful words sa atin. Sa mga Israelites po, di ba? But sinasabi ni Lord na kumbaga yung anger ni God, di ba? I will punish you, mapapatay kayo ng mga sword, ganito, ganyan. Masasakit po yung mga natatanggap ng ng mga Israelites na words eh. But, because of those words, nagre-repent po ang mga Israelites. Tama ba? Kaya nagbabalik loob sila sa Panginoon. Di ba po, sa story, saglit lang po, sa story ng Nineveh, di ba? Nung pinapunta po ni God si Jonah, tapusin na po natin yung kumbaga fast forward na po tayo, nagpunta na po si Jonah sa Nineveh. Ano po sabi ni God kay Jonah? Sabihin mo sa mga taga Nineveh,
Mag-repent sila kasi kung hindi, gugunawin ko yung lugar nila. Sinabi yun ni Jonah po sa mga taga Nineveh. Di ba? Yung marinig mo yung sabihin, gugunawin yung lugar mo, masaya po ba siya? Di ba? Hindi po eh. But that words na nung marinig ng mga taga Nineveh, they repented. Those sorrowful words, those hurtful words, ang nag-lead po sa kanila magpakumbaba sa harap ng Diyos. Kaya minsan po, God is allowing us na makatanggap ng masasakit na salita, even from other people, even from the Lord Himself, para po makat yung puso natin. And that sorrow, sabi po dito ni Paul, di ba po? That your sorrow led to repentance. And sabi po dito, for you were made sorry in godly manner, that you might suffer loss from us in nothing. Ayan po. Sabi po sa verse 10, for godly sorrow produces repentance. Godly sorrow produces repentance, leading to salvation, not to be regretted, but the sorrow of the world produces death. Meron din pong sorrow na nagproproduce ng death. Pero po may sorrow that leads us to repentance. At ayun po ang gusto ng Diyos, that those sorrow things ay mag-lead us into repentance. Hindi po sa katulad ng sorrow na binibigay. Ano po ba yung mga sorrow na binibigay ng mundo? Yung kapighatian, di ba? Kahapon po umattend po kami ng ng stage play. Yung una pong story, lumaki silang mahirap. Yung isang anak, galit na galit siya, nagwawala siya na, bakit ako pinanganak na mahirap? Anong kasalanan ko? Ganyan. Ayun po yung worldly sorrow. Na parang nag-ano siya na, yung mga bata po, tinitingnan ko, nangingilid-ngilid yung luha ni Asiel. Tapos yung iba po, may isang bata, umiyak talaga siya kasi dalang-dala dun sa pag-act nung actor. Ayun po yung mga sorrowful na binibigay ng mundo. Di ba? Pero po yung sorrow na nanggagaling po sa Panginoon, it will lead us into repentance. At sabi po dito, for observe this very thing that you sorrow in godly manner, what diligence it produce in you, what clearing of yourself, what indignation, what fear, what vehement desire, what zeal, what vindication. In all things, you proved yourselves to be clear in this matter. So, ito po, pagkatapos nating ma-acknowledge yung mga kasalanan natin, balik na po tayo sa sa slide. Ilang na lang po, malapit na po tayo. Sabi po dito, ito po yung mga, pag nag-repent po tayo, ito po yung mga magproproduce, ako baga dapat na next na magiging gawin po natin. Number 1, diligence. We will be diligent in watching what makes you trigger to sin so that you will not do the same sin again. Ibig sabihin po, magiging aware na tayo na pag ito, medyo, kumbaga, natatouch na yung emotion mo, ikaw mismo, gagawa ka po ng paraan para hindi ka na ma-trigger, di ba? Magiging diligent po tayo. Next is clearing of yourself. Sabi po ni Paul, ano po ibig sabihin nito? Parang katulad, di ba, sa bahay po, pag nag-general cleaning ka, doon mo makikita yung mga tagu-tagong kalat sa ilalim ng kama, sa ilalim ng upuan, lahat ng kalat. Kumbaga parang ganon, every scene sa buhay po natin, magkakaroon tayo ng general cleaning. Kunwari po, itong mga bagay na to, nagkukosay sa magkasala, so alisin na po siya. Kumbaga, itapon na yung mga dapat na itapon. Yung nagre-remind sa'yo para magalit ka, magkasala ka, throw it away. So sabi nga po, search yourself. Hindi lang sa physical, but also po in our hearts. Search yourself, search your heart, and remove things in your life that will make you fall back again to sin. So, tanggalin daw po natin sa buhay natin. Another thing is indignation. You become angry that the enemy keeps on snaring you and seeing yourself keep repeating same sin again and again. Kumbaga, nagagalit ka na sa kaaway na, kumbaga, bakit lagi kang
dinadaya ng kaaway para magalit ka, ma-fall ka dito sa kasalanan na to. Kumbaga magkakaroon ka na ng, yun nga po, galit, hindi sa Panginoon, hindi sa sarili mo, but to the enemy. Kumbaga, yun nga po, pag ganyan, you will use the authority that God has given you. And number 4 po is fear. Ito po yung fear of the Lord. This is having the fear of God in your heart. So, sabi nga po, when the fear of God is in our hearts, magdi-decrease ang sin. Pero pag wala ang fear of the Lord in our hearts, sin increases when there is no fear. So, number 5 po, vehement desire and zeal, strong desire to honor God and please God in our lives. So, magkakaroon po tayo ng strong desire na mamuhay ng, righteous living, godly living before the sight of God. At yun nga po, magiging yung hindi na po natin titigasan yung puso natin sa voice of the Holy Spirit. So, number 6 is vindication. You will become a champion in not doing the sin and be encouragement, testimony on others of how God or the Lord brought you out of that mud. Ibig sabihin po, kumbaga ikaw mismo, makikita mo po yung sarili mo na napagtagumpayan mo na tong kasalanan na to. Amen po. Na sabi nga po, etong mga to is hindi lang po siya one time. This should be our, ipapractice po natin para mapagtagumpayan po natin ang kasalanan. Amen. So, ayan po. Bakit? Kasi sabi po sa Psalms 24 verse 3 to 5, who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in His holy place, who has a clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully, he shall receive blessing from the Lord and righteousness from God of his salvation. So, pag po, sabi nga, the only one who can come into the presence of God who has a clean hands and a pure hearts. Dahil ganun po ka-holy ang ating Diyos. Amen? And He wants us to have that life. Talaga pong working out po. Amen? Kaya po ang buhay Kristiyano ay hindi hallelujah lang. Alam niyo po yung kanta na yon? Hindi hallelujah lang ang buhay Kristiyano. Ang totoo pong pananampalataya sa Panginoon, we will work out our salvation. Amen? We will do something sa buhay po natin hanggang dumating ang Panginoong Jesus. Sabi po niya, sabi nga po sa Acts 3 verse 19, repent therefore and be converted. Pag po na-blot out na yung sin natin, then the time of refreshing may come into the presence of God. Amen? Bakit po ba kailangan natin mag-repent? Sabi nga po, every day, we have to prepare ourselves. Dahil hindi po natin alam, Jesus may come back soon at us. Amen? Preparing ourselves to whatever may take place. Dumating man po si Jesus, this coming October 2, we'll never know. Dahil it is the Feast of the Trumpet sa Israel. October 2 or October 3 po, basta something ganun. And then Day of Atonement, October 12, Feast of Tabernacle, October 17 to 23. So, we are entering sa Hebrew calendar po, papasok na sa another year. Ano po ba ang kalendaryo ng Diyos? Gregorian po ba? No. God is using the Hebrew calendar. Kaya tayo po, as a believer of Christ, kukonekta po tayo doon, mag-a-adjust tayo. Papasok na sa new season. Kaya po, before it's too late, ayaw po natin na makot unaware tayo. Amen po ba? Lahat po tayo who wants to be with the Lord sa rapture. Lahat po tayo, all of us, we want. Amen? Ano po yung prerequisite ng Panginoon? To live a holy life before Him. Nothing more, nothing less. Pag hindi po tayo mamuhay nang naayon po sa kalooban ng Panginoon, hindi na po sagot ni Lord yun sa atin. Amen? Pero sabi nga po ngayon, hanggat may time,
The time, kumbaga, may nagbibigay pa po si Lord sa atin ng ng chance to live a holy life before Him. Kaya po ito pong listahan ng mga kasalanan na to, hindi lang po to para makita natin that we have sinned, but we have to do something on it. Amen po. Talikuran po natin lahat ng kasalanan because the wages of sin is death. That is true and final. Dahil ayun po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Tomorrow might be too late, and today is the day of salvation. Amen? Can we just all bow down our heads? Heavenly Father, salamat po sa oras pong ito. Lord, salamat na naisin mong makita ang bawat isa sa amin, O Lord, na ang aming mga puso ay walang bahid na anumang kasalanan na magiging hadlang upang, O God, hindi ka malugod po sa buhay namin. And because you are a holy God, you want us to be holy, O God. In our own selves, Lord, hindi po namin kaya yon. But by you, Holy Spirit, by your guidance, by your direction, by your help in us, it's not by our own might, it's not by our own power, but only you, by Holy Spirit. Tulungan niyo po kami na gawin ang kalooban mo, O Diyos, na itakwil lahat ng kasalanan sa buhay po namin. At hindi na po kami muling sumang-ayon sa mga nais ng kaaway sa buhay namin. Oh, help us to live righteously, in holiness, in godliness, in purity, O God, before your sight. Salamat po, Panginoon. And Jesus, this very moment, we just want to say, O God, that we belong to you. We are yours, O God. Lord, tanging ikaw lamang po, Panginoon, ang may-ari ng aming mga buhay. Hallelujah. Yes, O God. Lord, if there are still doubt, if there are still fear into our hearts, Lord, please remove it, O God, sa buhay pa ng bawat isa. And take your place. Take your place, O God. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, O God. Salamat po, Panginoon. I surrender you my will. I want to meet you here. All my worries and my fears, every doubt I have within, take them and enter in. For your ways beside me every day. Lord, I worship you with a song that comes from you. You're the strength of my heart and shepherd of my soul. I will lift my hands to you and stand in awe of you. Habang awitin po natin muli ito, wala naman pong first-timer sa atin di ba? We know even as we give to the Lord, it is our act of love to Him. Amen? And it is saying, Lord, I belong to you. My finances belongs to you. Everything that I have belongs to you, God.
My life belongs to you. And even as we give it to the Lord, sabihin po natin sa Kanya, pwede niyo po kaming sabayan as we sing this song again to Him. Lord, I give you everything. I surrender you my will. I want to meet you here. Ate Shep, pwede na po natin ano yung sa ano natin. All my worries and my fears, every doubt I have within, take them and enter in. Oh, for your ways are higher than my ways. And you promise me that you will walk beside me every day. Can we all stand up as we sing, Lord, I worship you. Lord, I worship you with this song that comes from you. You're the strength of my heart and shepherd of my soul. I will lift my hands to you and stand in awe of you. Jesus, I belong to you. Oh, sing, I worship you. Lord, I worship you with this song that comes from you. You're the strength of my heart and shepherd of my soul. I will lift my hands to you and stand in awe of you. Jesus, I belong for the last time. Oh, I worship you. Lord, I worship you with a song that comes from you. You're the strength of my heart and shepherd of my soul. I will lift my hands to you and stand in awe of you. Jesus, I belong to you. Oh, say to Jesus, I belong to you. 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 Oh yes, oh God. Lord, indeed, oh God, this life belongs to you. Salamat po, Panginoon, na ikaw po may hawak ng aming mga buhay. At Lord, you're giving us, oh God, a chance, Lord, to live a holy life for you, to live this life for you alone. Can we call Ate Clyde for our closing prayer po? Sige po, tayo po muling manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama. Muli ang pasasalamat namin, Panginoon, sa special na araw na ito. Na tunay nga po, Panginoon, kami mananagumpay, Panginoon. Aalis at lalabas kami sa bahay sa iyong sambahan. Bit-bit, Panginoon, ang portions at ng bawat isa, O God. Lord, patuloy namin itinataas ang puso. Muli ang paglilinis mo. Pagsama mo at pagkalinga mo, Panginoon. Hahawakan mo, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa iyong revelasyon sa umagang ito. Maging sa iyong ginamit, continue to bless her, keep her, anoint her, more revelation upon to her life, O God, na maitatawid sa bawat isa. At anuman, Panginoon, ang aming nakuha sa umagang ito, ibabahagi namin sa lahat ng aming makakadaupang palad, Panginoon. Patuloy ang aming pasasalamat, patuloy ang aming pagpupurit, pagdakila, patuloy kang manahan sa puso ng bawat isa, sa pamilya ng bawat isa, at maging sa aming mga tahanan, O God. At Lord, kahilingan ng bawat isa na sa muli naming pagbalik, Panginoon, Lord, pupunan mo, Panginoon, ng mga uhaw sa iyong salita, ang mga upuan na yan, O God, Lord. Magdadala kami, Lord, give us the spirit of courage, O God, Lord, na makapagdala kami, Panginoon, ng aming mga kapatid, O God. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon.
ikaw lamang maitaas, ikaw lamang madakila sa buhay ng bawat isa. Salamat, salamat, Panginoon, Lord. Into your name, into your hands, O God, Lord. Ikaw na po ang bahala sa aming mga buhay, O God. Thank you, Lord, for we honor you. We thank you in Jesus' name. Amen.